Magpapakilala po ang ating mga candidates. Miss Earth 2001, Animal Division. Ang microphone. Ang microphone. Saglit, ipopost ha? Saglit lang. Ready, magpapakilala. Magpapakilala nga muna, okay. Ito ang mic, tanggalin mo na yan, oh, mic. Mic, magpakilala na puta. Magandang gabi po sa inyong lahat. Huwag na magpakita sa box eh. Ready? Magandang gabi po sa inyong lahat. Mula sa bayan na mahal ang bigas, mahal ang gas, na puro mandurugas, Pilipinas. Philippines. Ready? Candidate number 2. Okay, pose. Tama ito ba ng mukha niyo? Huwag lang magpakilala. Oh, magpakilala ka. Good evening, ladies and gentlemen. Bago ko lisayan ang apat na sulok ng indablado ngayong gabi, nais kong mag-iwan sa inyo ng isang magandang kasabihan. Kung ang sitaw ay pangpahaba ng buhay at ang kalabasa ay pangpaliw ng mata, ang talong ni Papa, pampatirik ng mata. Ako si Carla po yan from Quezon City. Wow! Thank you, candidate. Candidate number 3. Ay, see-through. Candidate, this is your mic. Good evening, ladies and gentlemen. Ay, Bisaya na eh. Tacloban City, San Juanico Bridge. Oo, San Juanico Bridge lang sinabi. Thank you, San Juanico. Candidate number 4, last candidate. Okay. This is your Ladies and gentlemen, standing in front of you is Miss Maria Bulbulina Bulikata from the city of Scandal, Dumaguete City, and I believe the thing that I am the beauty and my all candidates are the best. That's all, thank you. Thank you, Bisaya. Okay, lahat ng candidate labas. Oh, next dito, line dito. Oh, next. Okay. Turn over. Turn left. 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 Bakla left. Left lang, left. Oh, left. Turn left again. Left again. Okay, tuwad girls, tuwad. Yes, sexy talaga ng mga candidates ko. Okay, pose. Okay, thank you, candidate. Talent portion, ready.